Laptrip mo. Daghang hugas mo, mabag mong hugas ka. Hoy, ako ka ng hugas. So, hi mga sis! Welcome back again to our YouTube channel! So for today's video, I'm so very thankful to God kasi gumising pa tayo, no, mga sis. So, thank you nga pala sa lahat ng mga followers ko sa Instagram, tsaka sa mga nag-follow sa Facebook page ko. At tsaka thank you din sa lahat ng mga subscribers ko. Thank you very much po. Sana'y pagpalain pa po kayo ng Diyos at hindi kayo magsawang tumingin sa aking mga post everyday. So, yun na nga guys, kasi Bernie Santo ngayon, yun ang gagawin natin is magbibinignet kami dahil kasi usong-uso ngayon yan yung binignet, di ba? So, yun na nga dahil. Magluluto kami ng binignet with my mother. So, ayun, thanks God kasi nakauwi na din ako. Galing akong Wagi last day. That's why yung mga videos ko, yung nag-bonfire kami, ganun. So, ayun na. Pumunta kasi ako sa bahay lang ni Irene. So, sa bukid nila, day. So, ang ganda na experience ko doon. So, very amazing. So, very adventure talaga. So, thank you. Thank you very much. So, yun na nga, day. Gulaban, I'm so very excited. I'm so very happy this day. So, I'm so very blessed. So, yun na nga, day. Bye-bye.
Sakto na ba? So, ayan. Patapos na miday. Oh, magluto pa ako bananak yaron. Sa luto na akong binignet day. Dahan kayo mga tao. Nagluto pa sila pasika mo na? Tayo titikpod. Sama si Pinrawa. Wala ba? Hatag binignet day. Sakto na ba? Dahil pa ang kamote? Gigay pa daw ang kamote ma. Pero makaon naman. Gigay pa daw ang kamote pero makaon naman. Oo. Hindi naman. Meron siya pagka half cook ra. Sumalaw to na sa init sa kaldero na nagan dito. Sino nga dahil di manamid. Sa mas grand tayo nagkagod. Pikas-pikas lagi. Kuanday. So magluto pa rin kong bananakyo. Bananakyo. Kamotikyo dahil. So magluto ka ron. Gulaban mo yun. Mamang hugas na. Hugas man lang. Saan? Mabukal pa gani? So kain na! Binignet! Kre! Binignet! Tari ka makaanday? Asa di ka outfit? Ano rin? Mga ito pa magkukuloy rin. Moban ko dahil? Magkakot, bakos. Hindi pa yun. May moban ko eh. Kaya ko tari? Ilan kayo mo nito? Saan? Ano ka pinagtiyan mo siya? Oo ba siya? Kawan naman yan. Okay na lang dahil moban? Ade, pwede naman ako kumain ano siya. Ikaw na pangayo. Daghang bito. Sa pikas niya eh. May tao? Ibadan pa ko. Natin mo. Daghang hugas mo. May bagong hugas ka. Hoy, ako ka ng lugas. May patuloy. Nakatamis ba ni? Tamis na. Prisyo? Ulit mo dahil. Mukhang magkamahin ng asukar oh. Sabi na muhin ng asukar. Meron po, huwag yun at mamakan. Magkamutik ko po. Look. Sakto ra. Hindi kita mo eh. Ay, mas hindi. Kato, di pa ka ang papa. Anak. Hindi ko pala. Dalawin daw kamutiyot. Hilaw. Okay. Kami hilaw. Pero makakaw. Kagay na rin. Ha? Hilaw ka matik. Maluto ka na. Tama ka na. Sipin, di kayo. Nga, wala sila tamuan. Nga po sila ginano. Yung kitag sa mga ayo, naga makay nagluto, ang gusto tag sa roon. Laming ato ka na color-color. Ang ilar dahil ang sabi. Lagi-laro. Kami Dapat na. iunan na gutang. Dungan doon na yung kunong tanon. Mo, lagi ang ato. Sunod-sunod ba kayo? Dali na maluto. Hilaw pa tayo ang kamote. Salarang ko. Igo na lahat o bugas, isa pang kamote. Kaya ano na kung dali na maluto yung kamote. Badang. Ano na ako ikaw ang ikaw ang gito karang ako. Hindi pa pagkain mo. Ikaw, ako kayo paniit ka. Panalit ka ano mo. Yung sa larigan. Balik ka ka, balik. Hindi. Balik. Tagay, saan mo ba? Oh, yung kada ko mo sa nila. Parang napagkuha. Ano ba ito? Daghan man kayo.